Bang level. Naamoy mo na ba yung wiwi ng nanay mo? Hindi pa eh. Totoo ba yan? Hindi pa. Na never kang nakaamoy ng mapang-ing ihi. Nakaamoy na ako na ibang ihi. Kaninong ihi? Sa mga kakilala ko. Sa mga kilala mo lang. Pag nag-iinuman. Pinakamapanghe yung mga galing sa inom, no? Oo. Lasing. Lasing. Tsaka mapanghi din yung yung ewan ko kapag medyo umedad na. Totoo yan. Na parang kahit anong dami ng tubig na i-take nila, parang hindi pa rin sapat. Totoo yan. Pansinin mo. Totoo yan. Wala kang kilala na may ganong amoy na ihi. Wala pa naman. In Lahat fairness, mga parang amoy sanggol eh. Yung wow. Pwede pang hila mo sa mukha, ganun. Depende yun Pumapanghi kapag hindi naghugas eh. Ganun. Yung tissue lang, gano'n. Oo, wag ganun. Dapat gumagamit kasi ng bidet. Bidet. Paano naman kasi yung iba na ari-arinola lang? Paano ka naman makakapaghugas? Di ba nga, yung SPG Secret File Sender natin, nadali ng arinola ng mama niya dahil dun sa anak niya. So, nakabukas yung pinto ng kwarto ng nanay niya. Yung pala, nung pagkayakap sa kanya ng anak niya, ginanon-ganon pa yung kamay sa mukha niya. Yung pala, yung basa, hindi pala dahil galing sa pasma, kundi galing pala dun sa kinaukaw na arinola. Grabe, no? I think may ganun talaga yung mga bata Kasi syempre wala pa naman silang alam kung ano yung madumi sa hindi madumi. Totoo yan. Paano ka naman nakakasiguro na totoo yan? Hindi, yung mga pamangkin ko dun sa mga pinsan ko nakikita ko sila na naglalaro sila ng ganun. Hindi ka ba nadali ng mga pamangkin mo? Hindi pa naman. Na parang, kala mo hindi siya iihi pero biglang iihi pala sa mukha mo. Hindi naman. Madalas yung laruan nila, nalalaglag nila dun sa arinola. Arinola? Kikita ko. Oo. Dinadampot mo? Hindi, sa tatay nila. Tinatawag ko yung tatay nila. Uy, lamputin niyo yung laruan ng anak nyo. Never ka pa dumampot? Hindi pa. Taray. Safe answer. Kalmado lang tayo ngayong gabi. Partner. Pero yung boses mo dun parang pwede ng pang tatay. Walang lusot sa'yo, partner. Kidding aside, kapisyo. May mga magagawa talagang isang magulang na akala niya hindi niya kayang gawin. Totoo yan. Alam mo, yung asawa ko medyo maselan sa pag-amoy yan Pero nung nagkaanak kami, kaya niya nang tiisin yung amoy ng tae ng anak namin. Kasi may stages yung yung pooping ng baby, 'di ba? Tama. So sa first few months, pag hindi pa siya nagsusolid, parang amoy milk pa Yes. Yung poopy parang bearable. Na kahit sa loob ng kwarto kayo magpalit ng mismong nappies, okay lang. Okay na. Pero once na nag-start ng solids, yung anak ninyo, pang tao na yung amoy nung poopy. Pero in fairness naman sa mister ko, kaya niyang tiisin yun. Galing. And I think kapag ikaw talaga galing ka sa medyo maselang yung sa sarili mo, ganito ka, parang ayaw mo ng ganitong klaseng amoy. Pero kapag nagkaanak ka, parang feeling ko lahat ng yun mawawala, matutunaw. Parang haharapin mo na lang bigla yung mga bagay na yun. Hindi dahil sa kinakailangan, kundi dahil mahal mo yung bata. Totoo yan. Father instinct ba yung tawag doon at mother instinct? Ganun ba yan? Tama ba ako doon? Hindi ko alam mo naman yung ganun. Hindi ko alam Wala akong idea Pag ako naging magulang naman ako magulang ka naman sa ibang bagay. Yun nga. Oo. Totoo yan nga. Bilang isang magulang talaga, ang parang hindi mo na pandidirian Mayian ka. Kapag nagpapalit ka ng diaper, nangyayari talaga to sa mga magulang. Kapag magpapalit ka ng diaper, yung bata, lalo na kapag lalaki, hindi mo mapipigilan umiihi na. So magpa-fountain sa'yo, matatamaan ka. Oo. Ito sa mga tatay po, hello po sa inyo, sa mga nanay na nagpapalit, mapa-fountainan ka. Totoo yan. Tsaka may pagkakataon pa na nakabuka yung bibig mo tapos biglang sinut talaga doon. Pasok sa'yo, no? Oo.
Kaya nga kapag nagpapalit ka daw talaga ng diaper, wag mo daw ibubuka yung bibig mo. Tapos, meron pang technique na ibinigay sa amin yung, shinare sa amin yung midwife eh. Mhm. So, pag magpapalit ka, tas lalaki yung anak mo, takpan mo daw ng tissue or ng wet wipes yung mismong ari. Nang sa gayon, hindi daw, kung sakaling umihi, hindi daw diretso talaga na magpa-fountain. Oo. Oo. Kumbaga, masasalo nung mismong nakatakip na tissue or wet wipes. May kaalaman tayo. Oo, ngayon na maganda. natutunan. Pero alam mo dude, kahit nasabihin yun, may mga pagkakataon talaga na hindi mo naman na magagawa yung step by step na yun eh. Kasi kapag nandyan na talaga yung pagkakataon na kailangan mo ng palitan ng diaper yung anak mo, kasi hodang may mga tissue dyan sa paligid mo. Basta, minsan nga one hand mo lang ginagawa Totoo yan. lahat, Totoo diba? yan. As in talagang, palit. Kasi umiiyak eh. Diba? Hindi mo naman kakayanin yun. Tapos kahit na parang ang asim nung anak mo, kahit na amoy araw siya, galing siya ng labas. Minsan inisip mo parang, ano ba to? Nag-construction ba tong anak ko? Ibang level eh. Kasi kapag nilibot lang siya, nag-aamoy araw talaga yung anak ko eh. Tama. Pero, yayakapin mo pa rin siya, sisingutin mo pa rin siya, 'di ba? Kahit na ang asim-asim niya na. I think ganun talaga yung pagmamahal ng isang magulang para sa kanyang anak. Totoo yan. Kaya etong nangyari sa ating SPG secret file sender na si Gardo, na kinaukaw ng anak niya yung laman ng arenola, tapos iniyakap sa kanya, tapos inilagay sa mukha niya, tapos maamoy-amoy niya, mapanghe. Parang tinanggap na lang niya na, parte talaga ito ng pagkamagulang ko. Mahirap, yan. pero kakayanin. At ito yung mga bagay na isa sa mga bagay na pagtatawanan ko, at the same time, medyo kaiinisan. Pero doon ka matututo eh. Mhm. Next time, hindi na talaga dapat yung arenola na nandito sa second floor. O kaya papagawa na ako ng banyo dito. Yan. O kaya, meron na bibili sa TikTok shop eh. Alam mo yung arenola na matangkad-tangkad na, yung pwede mong upuan talaga. Ay. Oo, hindi. Yung arenola ngayon, Mhm. I mean, yung arenola dati, di ba? Pag nai-imagine natin yung arenola dati, ito yung mga lagayan ng coins, di ba? Yung barya, yung kulay pula, may asul, may orange. Yan. Oo, daming kulay niyan. Pero Iba-iba. nakikita natin sa tindahan. Ang hirap lang yun, no? Parang kapag babae ka, tapos ang laki-laki mo, no? Paano ka upo dun, no? Tapos matalisod ka pa, lumihis yung no? Plakda ka. Di ba? Ang gagaling din ng mga magulang natin, no? Yung pala yung nauuso. May maliit kasi na version no, na arenola na yun. Pero may malaki din version, yung parang, para siyang timba. Oo. Na meron siyang handle. Yan, oo, meron. Nakita ko yun. Sa amin talaga may ganun kami. Pero dun sa probinsya. Kasi nga, syempre, sa probinsya, di ba, medyo matakot-takot ka kapag madilim na, tas lalabas ka pa ng kwarto, wala namang mga banyo sa loob ng kwarto. Wala nga namang bumaba ka pa para, dilim-dilim na, di ba? Wala na, oo. Doon na yun. Kaya dun na. Tsaka may ibang technique yung iba na ginagawa sa sa arenola para hindi masyado mapanghi. Paano? Lalagyan na nila agad ng parang something na Sabon. pampabango. Oo. Sabon, chlorine. Tapos may tubig. May tubig. May tubig. Oo, konti. Doon naman sa amin, Ano? nakikita ko, pag gabi, arenola. Yung timba. Kapag umaga, kuskusan ng nyug yun. Kuskusan ng Uy, nasin na yung kuskusan ng nyug natin. Hindi, ginamit lang kagabi. Alam, hugasan ko lang to. double purpose pala. Syempre, mahal din eh. Yung mga royal na mga timba dati, mahal din yun mga 150 din yun. Uy, pero may mabibili ka din naman na ganun sa, alam mo yung nasa kanya na lahat. 20-20. Ayun, 20-20. 20-20 nga. Nasa kanya na lahat ng mga pwede mong bilhin sa bahay ninyo. Yan, yung yan. namimisikleta. Namimisikleta, nandun na lahat yun. Oo, tapos sisigaw pa, 20-20. Yan. Ganyan. Pero 50 yung tinda. Oo. Di pa uso yung 8866 ng mga Japanese stores, no? Sila na nagpauso yun. Oo, sila talaga. Sobrang available halos lahat sa kanila. Meron sa kanilang, walis tambo, may dustpan, Yan. di ba? May sandok na iba't ibang kulay, timba, balde, lahat na. Pag barado yung banyo mo, may pansundot. Oo. Lahat kompleto yun. Yung, anong tawag doon sa ganon? Pambomba. Ganun. Pambomba. Hindi, seryoso yun. Pambomba nga, Bomba ang tawag pambomba nga. natin. Ano yun toilet declogger. Yeah. Ang sosyal nyo naman. Pambomba nga lang yun Para pantanggal ng bara. Nasaan yung pantanggal ng bara? Yan, Ganon. yan.
Dami nabibili dun, no? Madami doon. Pero 20-20. hindi na kasi masyado uso yan ngayon kasi ang inaabangan ng mga tao yung aesthetic, yung babagay sa kanila. Ay, oo, yung mga puti, brown, yung mga kulay na yan. Kulay kahoy. Ano pa? Gray. Yan, gray. Pero hindi naman talaga pang banyo yun. Panlagay ng puno yun dun sa labas ng bahay ninyo. Ginawa nyo lang ano. Totoo yun Yung puti. Yung kulay puti. Oo nga, no? Ang aesthetic, ang ganda sa CR ko. Oo. Pero plantita talaga yun eh. Yun yung tinataniman ng mga malalaking ano. Pero depende, Duda, kasi nakita ko naman yung iba, walang butas eh. Depende, pero yung iba binubutasan na lang. Binubutasan na nga lang. Oo, pero nakikita ko din yun, yung puting parang timba. Yan. Oo, Oo. pero walang handle. Yan. Yung magsa-struggle ka, buhatin yun. Yan, oo. Kung Madulas yun eh. Manipis yun eh. Oo, kung wala kang trolley, 'di ba? Tapos ikaw lang talaga yung magbubuhat noon simula doon sa lugar ninyo papuntang second floor ninyo or doon sa ground floor ninyo papuntang second floor ninyo, struggle yun. Struggle yun. Basta aesthetic, okay na yun. I think yun naman talaga yung ibinubuhay ng mga tao ngayon for aesthetic. Yan. Aesthetic? Oh, aesthetic. Aesthetic lang tawag namin dun sa amin. Ano ba? Hindi ko alam. Dati nga tawag ko dyan, aesthetic. Pero ang tama pala ay aesthetic. Aesthetic. Oo. Kaya yung Arinola, hindi po nakaka-aesthetic yan. Palitan nyo na po yan. May mga makabagong Arinola na po ngayon. Yan. Hanapin nyo po sa TikTok ha. Hindi po kami nagbebenta dito pero meron ng ganun na hindi basta-basta makakaukaw ng anak ninyo. Hindi basta-basta mabubuksan. Maganda na, no? Oo. Nagiging high-tech na tayo konti ngayon eh. Ang dami na nga nauuso ngayon eh. Meron nga yung, nakita ko pa recently dito sa TikTok, yung mga pamatay ng langaw. Ayan. O yung didikit yung langaw dun sa mismong gel. Ay. Oo. Dati daga lang Yun ba yun? Oo, dami namin ganun dati. Daga para sa langaw? Hindi, yung pandikit ng daga. Alam mo yun? Ay, oo. May ganun. Flybait. Flybait ba tawag doon? Hindi ko alam. Basta pandikit lang ng daga sa amin doon. Ang social nyo naman doon sa inyo, dude. Partner naman. Flybait ang tawag doon. Pandikit lang ng daga yun. Pabili nga po ng pandikit ng daga. Kahit ka sa grocery store eh. Sa SM eh. Di ba? Magtanong ka, nasa po yung pandikit dito ng daga? Hindi ko maintindihan nung ano. Nasa po yung flybait dito, ha? Plywood? Or private? Private. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Kung meron kayong gusto i-share na SPG secret file, share nyo na po sa amin yan, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. At kasama niyo rin po si DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pagadarn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!